Okay guys, good afternoon sa inyong lahat. So welcome sa panibago namang tutorials dito sa HaxTuts. Okay? So ayun guys, may good news ako sa inyo. May bago tayong tool na discover or nakita. Actually nagbabalik siya na pwede nating magamit ulit para makakonect sa internet. Marami siyang ang maganda sa kanya kasi madami siyang choices. So pwede kang mag-globe, pwede kang mag-TM, pwede kang mag-sun, pwede kang mag-smart or token text. Okay? So wag na natin patagalin. Ituturo ko na sa inyo kung anong app yung gagamitin natin ngayon. Okay? So ang app na gagamitin natin ngayon ay yung tinatawag natin na Thirdy VPN. Okay? So bagong update. Okay, kay gawa to ni Sir Thirdy Mokoro. Ayun. So credits natin si Boss Thirdy. Maraming salamat po boss sa pag-update nitong Thirdy VPN. Okay? So buksan natin siya. Okay? Buksan muna natin para makita nyo guys kung anong nasa loob. Ayan, antayin lang natin guys na mag-open. So ayan, how to use this app. Basahin natin. ThirdyVPN Lite Pro. Okay, so simple steps lang guys. Use your network, select server, connect, ganun lang. Enjoy. And then may mga rules. Bawal ang torrent, bawal ang carding, bawal ang hacking. Okay, so yun, nakalagay din dyan na note, iwasan ang dapat iwasan kung gusto nyo humaba ang buhay ng phone. Okay. Ayan. Okay, so ang gumawa po ng app na to ay si Sir Thirdy Mocky at hindi po binibenta ang app na to. So kung may nakita kayong nagbebenta, pwede nyo po isumbong kay Sir Thirdy. Okay? So meron siyang group siya may group siya sa loob. Wait, punta natin. So doon tayo sa about. So ito yung mga tumulong kay Sir Thirdy. Pasalamatan mo natin Rocks team, aid learners, itong Fagmo team, keep sharing, AMJSM, syempre si Sir Thirdy, itong mga kasama niya, si Prince Sobrevilla, Chris, Vincent, Cyrus, Jevan Redondo, Bonvio, Abitona, Frank Moses, keep sharing family. Tapos kasama din sila Renzo Line, Lanes Barba, Jessa Sanchez, si Mang Tano. Ayan, nabanggit ko to dati, si Mang Tano. May sarili tong YouTube channel. So, i-ano nyo rin siya. I-subscribe. Subscribe din kayo sa channel niya. Marami rin siyang mga sinishare na magagandang videos. Si Ronald Torrejos, si John Ray Justo. Ito pang isang magandang YouTube channel, si FreeNetPH. So, subscribe din kayo dyan guys kasi marami kayong matututunan. And last but not the least, join kayo. Click nyo tong link sa baba. Ayan, itong Facebook group para updated kayo. So diyan ko lang din nalaman na nag-update si Sir Thirdy ng kanyang VPN. Okay? So close na natin 'yan. Punta tayo muna sa home. Okay, so ito guys yung natin, pagpipilian. Di ba step number 1 is yung select network. Diyan dito lalabas yung kung anong network ang gamit mo. So ako Sun Cellular, so saan ang pipiliin ko 'yan guys. Okay, so ang maganda dito, pwede ka rin mag-globe TM tas mag-smart. Okay, so click natin para makita natin kung ano nasa loob. So ayan, makita mo globe TM, smart, may sun, tsaka may TNT. So yan guys yung mga nandyan sa loob. Try natin yan. So hanggang dyan lang siya. Meron lang ditong konting tawag yan na miss out or konting mali lang, pero magagamit pa rin naman natin. Pag pinindot mo tong smart, ang lalabas sun. Tapos pag pinindot mo naman tong sun, ang lalabas smart. So nagkabaliktad yung dalawa guys. So pakita ko muna sa inyo. So pag pinindot mo yung smart, ayan, kita mo sun server yung lumabas. Pero pag pinindot mo yung sun, smart server naman ang lumalabas. So kung sun ka, yung smart ang pipiliin mo guys para mapunta ka sa sun server. Okay? So sige, try na natin ngayon. Start ko muna yung data ko. Ayan, so 4G nakita nyo guys. 4G siya. Ayan. So pipindutin ko lang tong, after that nakapag-select ka na ng network, na-on mo na yung data mo, diba? Tapos nakaselect ka na rin ng server. I-click mo lang tong button na to.
para kumonect ka. So, gawin na natin yun. Ayan. So, kita nyo guys, connected ka agad. Ayan. So, ayan. Again, malalaman natin na connected na tayo. May susi sa taas. Tsaka ito. Yung connected na yan. Tapos yung bilog na isang bilog. Yung bilog na solid sa taas. Hindi yung ano yung sa messenger. So, kitang-kita mo, connected ka na. Close na natin yan. So, ngayon, pakita ko sa inyo yung mga test na ginawa ko kanina. Dito tayo sa speed test. So, ito yung speed test ko kanina using yung Thirdy VPN. So, ang speed na binigay sa atin sa download is 3.67. Then, sa upload naman is nasa 0.36 Mbps. Okay na din kasi ikaw lang din naman gumagamit ng phone mo. Diba? Ano yun? Wala naman ibang kahati. So, okay na to mga paps. Malaking bagay to kung manonood ka lang naman ng YouTube, mga ganon. Streaming ng ibang videos, mag-browsing. So, okay na to. Ayan. Tapos, mababa din yung ping niya. So, pwede itong pang gaming. So, kita nyo, mababa lang yung ping. Ayan. So, doon naman tayo sa kabila, sa fast. So, dito sa fast, ito naman yung nakuha ko. 1.8 Mbps, tapos 1.6 Mbps. 71 lang yung MS niya. So, maganda talaga siya pang gaming, guys. Okay? Ayan. Tapos, punta natin yung YouTube. Check natin kung nakakapag-play siya. Okay? So, try natin tong video na ginawa natin, yung about sa NBA app live, okay? Kung paano manood ng live sa NBA using this app. Si Thirdy. Ulitin natin. Ayan, play, bilis diba? So, kita nyo, ang quality niya, 360p. 360p siya. So, try natin i-adjust sa, gawin natin 720p kung kaya niya. So, usog natin. Ayan. Okay, good morning guys. Welcome sa YouTube channel HaxTuts. So, meron tayong bagong tutorial ngayon and excited ako guys kasi alam ko so, kita nyo guys. Okay? So, nag-start na po yung bagong season ng NBA. Alam ko lahat ng so, playing yung video, okay siya. Basketball, halos lahat. Okay siyang gamitin. Knowing na dito sa area namin, kung makikita mo yung signal ko, one bar lang, 2 bars lang, gano'n lang siya. Okay, so ayun guys, I hope nakatulong itong tutorial natin. At before ko pala makalimutan, balik muna tayo sa Thirdy VPN. Pag Sun Cellular pala gamit nyo mga paps, kailangan at least TU50 kayo. Okay, so yun, so kailangan at least naka TU50 and up. 60, 150 or 200. Yung ibang mga promos, ino-note ko na lang sa description, pati yung download link nitong app ilalagay ko na lang din para ma-download nyo. So ayun guys, enjoy, gamitin natin habang okay pa siya, and i-share nyo rin sa iba yung video. And last but not the least, make sure na mag-subscribe kayo sa YouTube channel natin. After nyo ma-hit yung subscribe button na red, make sure na i-click nyo rin yung bell button para ma-notify kayo every time na meron tayong bagong upload. So, ayun lang guys. Maraming salamat. Thank you, and see you again sa next tutorials. Bye-bye! Okay, hi guys. Na-record ko na lang yung mga promos na required for Thirdy VPN para hindi na kayo mahirapan. So, eto na yun guys. Pakitandaan na lang po. Required promos po sa Globe, TM, Sun, Smart, Token Text. So, sa Globe and TM po, pwede kayo gumamit ng GlobeSwitch. Tapos, pwede rin po kayong mag-subscribe sa GoSurf promos, ayan, or FB promos. And then, sa Sun naman, nabanggit ko na kanina, TU50 and up. So, yung 60, 150, 200, ayan. Tapos, sa Smart GigaSurf, yun po yung gagamitin nyo, Giga promos or surfing promos, yan siya. Tapos sa TNT any surf promos po, ayan, pwede nyo gamitin. And then ito po yung mga features na in-update, yung bagong features ng ating updated na Thirdy VPN. Fix for low version, so yung mga magugong version ng Android, ayan. And then 3 steps lang po, connected na tayo.
Mabilis yung connection, fast downloads, low capping, low ping, stable po yung connection. Ayan, hanggang ngayon gamit ko pa rin siya. Hosted po yung servers natin with paid server, so gamitin natin to ng maayos guys para tumagal at bilang suporta na rin natin kay Sir Thirdy kasi ayan, bayad niya, kita nyo, bayad niya yan, binayaran niya yan guys. Okay, so reminder lang ulit sa paggamit yung mga do's and don'ts natin. Ito po yung mga bawal natin gamitin or bawal gawin. So torrent bawal, hacking bawal, carding bawal. At yan, sundin natin yan guys para iwas na rin sa virus and bilang suporta na rin sa creator ng ating Thirdy VPN kay Sir Thirdy Mocky. Okay, so yun lang guys. I hope meron kayong bagong natutunan. Make sure na mag-subscribe para sa mga next videos natin ma-notify kayo kaagad at kayo yung unang makagamit ng mga tutorials natin. Okay, so thank you guys and I'll see you sa next tutorials. Bye bye.